So, hello guys. For today's vlog is meron akong importanteng gagawin dito sa bahay guys. Magpapa-check up kasi ako guys. Dahil mukhang sumasakit yung dito ko. So, pupunta yung private doctor ko dito sa aking bahay para check up niya ako. So, I hope maganda ang resulta at makita niya kung bakit sumasakit ang puso ko dito. May banda dito, sumasakit talaga dito. So, hintayin na lang natin siya kung kailan siya dadating. So, I hope na in count of 3, dadating na siya. In 3, 2, 1, dadating na siya. Oh, so talagang napaka-automatic yung doktor ko guys. Andito na siya agad. So, just count of 3. So, let's go guys. I-open na natin. So, hi Doc. Uy, kumusta ka na? Okay ka lang? Oo Doc, okay lang. Pasok ka muna Doc. Okay, pasok na ako. Sit down ka dito Doc. Diyan. May lighting dyan para masuri mo ako talaga Doc. Okay Doc? Ikaw dapat ang nandyan at mag-sit down. Oh, okay Doc. Sit down na ako Doc. Yan. Para ma-check up kita. Okay? Sanay na ako mag-standing ovation. Sige Doc. Okay, sit down ka muna dyan. At mag-prepare mo na ako. Sige Doc. Okay. Tatanungin kita, ano ba ang masakit sa iyo? Ha? Doc. Yung dito ko ba, Doc? Sumisikip at sumasakit talaga, Doc. Ano ba talaga nangyari dito, Doc? Hindi ko talaga alam anong nangyari kaya pinatawag kita, Doc. Okay. I-check up na kita, Gusto ko, mag-relax ka lang at inhale at exhale. Okay, Okay, Doc. Relax na ako. Okay. One eternity later. Ay, naku. Mukhang malala na itong sakit mo, bro. Ano yan, Doc? Bakit malala lang sinabi mo? Wala na ba talaga itong pag-asa? Sige, Doc. Mas mabuti na malalaman ko lang. Okay. Talaga bang ready ka na? Pwede ba, Doc, na ihumong mo na sa akin? Dito? Para medyo hindi ako ma-shock. Okay lang ba, Doc? Sige. Ito na, Wala kang jowa.